Hi Flex fam, kamusta kayo? What's up? Tayo na. Before we get to the video, cue the intro muna, tayo na. But yeah, what's up? Kamusta? Another week, another video, first video of the week. Before anything else, like, share, subscribe muna. Click the notification bell pag bago kayo dito. Yeah, nerdy look na ako ngayon kasi umaba na yung buho ko. Tapos nagtatash na sa mata ko. Ayaw ko kasing gumagano ako palagi parang tomboy, you know what I mean? No this at mga LGBT community, but like I don't wanna do this every time, you know? So yeah, sa video nito, tuturuan ko lang kayo kung paano mag-take advantage sa mga free beats online. At saka, if may gusto kayong beat na hindi nyo ma-afford, I'm gonna teach you kung paano nyo makuha yung beat na yon through asking the producer, okay? I'm dumb as shit. I'm gonna RPG that bitch. That's done, bro. That's done, bro. I got this now. I'm a fucking nerd. Yung buo kasi pumupunta sa mata ko. So yeah. I'ma stick with this look. Yeah. Oh. Yeah. Oh. That shit melodic trap, bro. I like this vibes. Alright guys, so wala akong nilistang steps kung paano
kung paano nyo makuha yung beats, pero sasabihin ko lang yung mga alam ko. Nalaman ko lang itong mga steps na to through YouTube. Baka alam nyo na to siguro sa mga rappers na may experience na, pero sa mga baguhan, sasabihin ko na to para malaman nyo kung para malaman nyo lang, you know what I mean? Sinabi na to ni Next, tsaka nalaman ko na to dahil kay Elmind. Elmind is producer na Pilipino. Producer siya ni Drake, ni J. Cole, ni Beyonce. Producer din siya ng may soundtrack siya sa Moana. So yeah, check nyo si Elmind kasi si Elmind yung pinakaunang producer na nalaman kong nag-mention about sa step na to. And then naalala ko lang like 2 weeks or like 3 weeks ago nung nag-call kami ni Next kasi pinaalala niya sa akin. So yeah, basically, as a rapper, if may beat kang nahanap sa YouTube na free or free for non-profit, gagawin mo is download mo yung beat kahit di ka nagpaalam muna sa producer. Download mo, may marami namang YouTube to MP3 converters online. So gawin nyo yan, download nyo, ayusin nyo yung verse nyo, magsulat kayo na maayos. Pagkatapos nun, kahit kahit sinulat mo is chorus, verse, chorus lang, kahit wala ng second verse muna. Kasi ito yung next step pagkatapos nun Pagkatapos nun ng chorus, verse, diba? Tapos i-export mo na yun, tapos i-send mo sa producer ng beat. Pag nagustuhan ng producer naman yun, for example, pag free beat siya, pag hindi siya free beat, paid basically, magne-negotiate kayo kung ano yung presyong babayaran mo as an artist. So, para hindi, pag nakita nga ng producer na may talent ka, most likely, mabababa yung presyo nun kasi pagkatingin kasi ng producer na maiisip niya ng producer. Most likely, maiisip niya ng producer na hit to, may chance at tong sisikat, ganon. So, ayusin niyo yung mga kanta niyo before niyo i-send, and then mag-negotiate na kayo sa presyo kung how much yung babayaran niyo as a rapper sa beat. Diyan yung makikita kung gaano kaseryoso yung producer at yung artist sa kantan ginagawa nila. Makikita mo yung intensyon ng mga artist at producer. In that way, makikita mo talaga if seryoso sila o hindi. You know? In this way kasi, pag dire-diretso lang kayo kasi nag-a-ask ng collab sa producer, hindi namin alam kung ano yung talent niyo as a rapper. So, in this way, pinapakita niyo na seryoso kayo para mag-rap, seryoso kayong mag-rap sa beat na pinundos namin as a producer. Yeah, seryoso kayo as an artist. Basically, seryoso kayong mag-blow up, gano'n. So, ayusin nyo talaga yung verse nyo para maisip din namin na like, yo, this guy's a fucking talent, bro. May chance atong sisikat, gano'n. So, ayusin nyo, kahit freestyle lang, gano'n, kahit wala kayong mic, like, may paraan, man. May paraan talaga sa lahat ng bagay, may paraan. So, kahit freestyle lang, kahit selfie video lang, nagra-rap ka, freestyle, gano'n. Ayos lang yan, man. Basta, kasi kaming mga producer talaga, may pandinig kaming, may pandinig kaming, hindi para sa mga normal na mga tao. Iba yung pandinig namin. So, if may cadence ka, may rhythm ka, or may melody kang maganda, gano'n, malalaman namin yan as a producer. So, do your best before you send anything to us. At huwag kayong matakot if maganda yung nagawa niyo o hindi. Like I said, walang tamang paraan. May tamang paraan lang para sa iyo. Walang tamang paraan sa lahat ng tao, okay? So gawin mo yung lahat ng kaya mo kasi in this way talaga pinapakita niyo yung worth niyo. Like in business terms, pag yung talent mo worth it sa time namin, pwede kami mag-invest sa iyo ng mga free beats, oras. Ganon, man. Ganyan na, business music business to Dapat pa napakita mo kung ano yung worth mo, ano yung talent mo para makita ng mga tao talaga kung ano yung halaga mo. Okay, sorry namatay yung camera, but yeah. Ano ba yung last sinabi ko? Okay, never mind. But yeah, there's only 3 steps pala. Naisip ko lang 3 steps. First is, download the beat na gusto nyo, free man o hindi, write a catchy chorus, and write your best verse. Don't worry just don't worry about ano yung outcome, maganda man o hindi. Just do your best while writing the chorus and verse, okay? After that, send it to the producer kasi para malaman namin if worth it kayo, you know? So yeah guys, yun lang muna. Hopefully may natutunan nga kayo sa video to. Remember, download the beat, write the best verse, best chorus na kaya nyo, send it to the producer, okay? If may tanong pa kayong iba at tingin niyo hindi pa clear yung mga steps ko, comment niyo lang down below. Sasagutin ko yung mga lahat ng tanong niyo, okay? Hope you guys enjoyed the video. That's gonna be it, okay? Peace out. Peace.
Peace. See you guys in the next one. Bye.